Good afternoon mga palangga. So, yung oras ngayon is 6 o'clock and ako lang mag-isa sa bahay kasi nangapitbahay yung asawa ko. Joke lang eh. Nangapitbahay talaga siya pero hindi yung pangapitbahay na yung iniisip niyo. Pumunta si Mr. sa kapitbahay namin kasi yung kapitbahay kasi namin, nagpagawa siya ng gate kay Mr. So, ngayon, napagkasunduan nila na why not, we will arrange a date kung kailan natin pabubuhusan ng concrete kung saan ilalagay yung gate. Yung box na ginawa ni Mr. buhusan kasi yun ng concrete. So, ayun, pumunta si Mr. para, para i-schedule kung kailan ba dapat. So, ayun. Hindi na lang ako sumama. Hala, against the light tayo. Dali lang ha. Hindi ako sumama kasi wala naman akong silbi doon. So, dito mag-edit-edit na lang ako. And yeah, din ako. May mga tatapusin din ako kasi marami pa akong gagawin. So, yung oras ngayon mga palangga is 10:03 na ng gabi. Supposedly, we are about to go to sleep. Pero, si Mr. sabi niya, yung chicken mo nakalabas dito, yung chicken wings. Meron ka bang gagawin dito? Sabi ko, oh yes. Kailangan ko siyang i-marinate. So, ngayon, i-marinate natin. Kailangan ko siyang i-prepare tonight kasi tomorrow nasa trabaho ako all day. And kailangan ko itong i-marinate para manuot talaga yung lasa ba. So ito yung hapunan namin tomorrow. Tansya-tansya na lang talaga. Kung matagal ka na nanonood sa akin, alam mo na yung sasabihin ko, tansya-tansya. Kaya sa mga taong nagtatanong dyan or nagre-request na ilagay mo naman daw yung recipe sa description, hindi talaga ako confident na maglalagay ng recipe sa description kasi mismo ako, hindi ako kagalingan magluto. So yung mga ginagawa ko is parang trial and error ba, and hindi bali na hindi masarap yung luto. At least, ako yung kakain. Kaya, hindi talaga ako naglalagay ng mga recipe ko sa description box kasi hindi ako confident. So, ito na siya. Mabango. Hugasan ko na yung chicken. Yung chicken natin, hindi pa talaga siya fully defrosted. May mga parti pa na medyo matigas. Kamayin ko na lang para madali. So, ito na siya mga loves. So, I'll see you tomorrow na talaga after sa trabaho. Good night! Update. Ito na siya. Ito na yung concrete na ilagay na. Yan. And they are still doing something there. Kakauwi ko lang din sa trabaho. And I think nakalimutan ko yung susi ko. Ako naman. Yeah, it's locked. Check ko nga sa workshop to see if yung key, yung susi sa bahay nandito ba. It's my fault for forgetting the keys. Ito, turn on ko yung oven. So, I think tapos na sila dito sa amin. Kasi wala na sila. Yan, nawala na yung truck. So, I think pumunta sila sa kapitbahay namin at si Mr. pumunta din sa kapitbahay. Hello! He's here. Akala ko sumama siya sa kapitbahay. Or I don't know if tapos na ba sa kapitbahay din sa amin. So, I don't know.
Ito yung minarinate natin kahapon. Kagabi pala. And we're just gonna have fries with it. Yeah. Wow, ang bango ha. Umalis si Mr. para pumunta sa kapitbahay. Kasi tama nga ako na inuna nila yung sa amin and then pumunta sila sa kapitbahay namin. So, pupuntahan ng Niyaba just to make sure na okay din sila. Kasi, mahiya naman kami kasi nandito sila nung nandito yung truck na nagbuhos. And sabi ni Mr., yung nagastos namin sa buhos lang ng concrete sa dito and doon, 400 pounds. Naku, ang mahal, no? Pero, okay lang yan kasi para na din sa safety ba. Kasi minsan kasi, alam nyo sa amin kasi, wala kasing gates. Meron kaming gate pero hindi namin sinesirado yung wooden gate namin. And there are times na nakikita namin sa CCTV na may mga sasakyan na pumupunta dito sa aming driveway, pumapasok, para lang mag-turn around. Kasi baka naligaw ba or ganun. So, yun. Maigi talaga na isirado yung gate namin paggabi. Pero kung may mga magnanakaw talaga, ay naku, yung gate, walang ano yan. Walang magagawa kasi pwede ka namang mag-climb up sa wall, diba? Kasi yung wall dito is hindi naman kataasan. 1 hour later. Cheese ready! Sandali lang. Mag-i-story lang ako sa aking YouTube. Okay. So, ito na sila. Yan na yung finished product. It smells so good. And Mr. is drooling. Starving. Starving. Is the word. Starving. Right, come on. Kain. Oh no. Umuulan. Hindi naman malakas yung ulan. Pero yung concrete, hindi pa masyadong tuyo. Well, I'm just gonna go there anyway. So, tapos na kaming kumain and lalabas tayo para ipakita ko yung gate na isa papuntang workshop. Same lang naman sila pero i-update ko na rin kayo. No, they will walk over it. We'll just let them out for a tinkle first. Okay. Wala, maginaw nga. I'm just gonna check here and I will try to touch a little only. Just a little how hard the concrete. Curious lang ako kung tuyo na ba or hindi pa talaga siya tuyo obviously pero kung gaano na siya katuyo ba. Hindi pa talaga siya tuyo. Very wet. Na-transfer na din pala ni Mr. yung yung gas. Wala nang laman to. Transfer niya na doon. Pipa! She's working at us. Hala, tingnan niyo. Merong tubig, oh. Settling down there since really making sure it'll be wet. Shall we cover it, sweetheart? With what? With plastic or something. Nakikita niyo yan? Yan. Merong tubig kasi kanina nga umulan. Well, umuulan na naman. Nagtatry siyang umulan ngayon. So hopefully yung ulan hindi siya masyadong malakas kasi nako. And same din doon, oh. Meron na ding concrete. Let's go. It's raining. Oh my goodness.
Uulan na talaga. Hinihingal ako. Yung pisngi ko, sobrang lamig niya. Ay. So, yun. So, pag tuyo na yung concrete, then ilalagay na namin yung gate. Good morning! Good morning, mister. It's another day. And no dollars. And no dollars. Pupunta tayo sa clinic ulit. But this time, magpapa-cervical screening ako. Yung pap smear sa atin ba? See, look, it's hard. Yeah, yung concrete pala, tumigas na. Buti na lang talaga na hindi umulan ng malakas kagabi. Nakadress lang pala ako. Ito. Para it's easy ba? It's easy to just... Yung appointment ko is 11:10. And magro-grocery kami before sa appointment ko. So we need to be very quick. Tapos na kami mag-grocery and we're a bit early. So we're just here in the car park, killing our time, eating Having a pork romantic pies. Later. So strong. That's why you always say so strong. So ito yung pinamili namin. Yan. Cellphone lang yung ginagamit ko ngayon. Kaya pasensyahan nyo na. Kung iba yung quality natin. I'm just gonna put the groceries away and afterwards we'll have our lunch. Yung nabayaran namin sa Tesco today. Magkano ba? 61 pounds. 61 pounds yung nabayaran ko sa Tesco. Dahil dito. Char, joke lang. My favorite. And pinalauna, nagustuhan na din to ni Mr. Yan. Tingnan nyo. Yung kapitbahay natin nandito. Kasi, dali lang. Kasi, yung wool nila kasi, never mind our wool, yung wool nila, meron ding bumagsak. Kaya ayun, yung ibang tupa nakawala. Ala, pasaway. Jan is just calling our neighbor para ma-inform sila. Kasi pag lumabas yan sa daan, ako delikado. Kasi baka masagasaan sila ba. Ano, chill lang sila. Hello. Hello, yan. Chill. Nandito tayo sa ating kitchen and nakikita nyo naman siguro na meron tayong gagawin ngayon. Interesting. Nag-pop up kasi siya sa aking recommendation or suggestion sa YouTube. And sabi ko, why not? I-try ko nga. At nagpi-feeling din kasi ako. So sabi ko, ay, madali lang yan. Sinabi ko talaga sa isip ko, ay, madali lang yan. No, it's not easy. Kasi ang gagawin ko ngayon is brownie. First time ko tong gawin. And hindi ako masyado mahilig sa dark chocolate, pero si Mr. gusto kasi niya. So, nung sinabi ko sa kanya na magluluto ako or magbibake ako ng brownie, sabi niya, yun lang sinabi niya, thumbs up. Yun yung response niya. So, dito, meron na tayong ingredients. Ilalagay ko yung ingredients dito. And, yung recipe is from Spice Bangla. Yung link ng recipe, ilalagay ko siya sa description box. And dahil
First time kong gumawa ng brownie. I try my best talaga na sundin yung mga ingredients niya, yung mga measurements niya. So, meron tayo ditong dark chocolate. Yung dark chocolate na gagamitin ko is itong brand na to. Yan. White sugar, granulated sugar, brown sugar, vanilla, medium eggs, butter, all-purpose flour, and cocoa powder, and asin. Nandito, meron na akong mainit na tubig dito kasi kailangan nating i-melt tong chocolate and butter. Yan. Pwede kayo, samahan niyo ako. Kukunin ko na siya. Yan. Kasi completely melted na yung chocolate natin. Pero may maliit pang butter. Pero matutunaw din yan. So, tapos na tayo. And then, iset aside lang natin to para lumamig. After melting the chocolate and butter, mag-move on tayo dito. So, white sugar, dark brown sugar. No. Yeah, brown sugar lang pala. Hindi dark brown sugar. Brown sugar lang. Egg. Napansin ko, isa-isa niyang nilagay yung itlog. So, mix lang natin. Sakit ang braso ko. So, lagyan natin ng asin. And, ano pa ba? Vanilla. Ito na yung melted chocolate natin. Ilalagay na natin yung flour and cocoa powder. I think okay na to. Yan. Ang bango talaga. Ilalagay na natin to dito. So, ito na siya. Ito yung before. Yan. Ito yung close-up look niya. Yan. Lalagay na natin to sa oven. 30 minutes. Hala, buti na lang yung concrete tuyo na. Kasi tingnan nyo naman, oh. Meron nangapitbahay. Sus, naku naman.
Hala, uy, ako'y natatakot para sa kanila kasi nandoon na sila, oh. Nandoon talaga sila sa road. Hindi yun na makikita kasi they are behind the wall. Pero yun sila, oh. Yun, nandoon. Hala. In-inform na naman namin yung kapitbahay namin, pero busy siguro. Kaya ayun, hindi pa pumupunta dito para ibalik yung mga tupa. I'm just hoping na makita nila agad yung tupa and then makaslow down sila ba. Hala, tumutunog na. Hindi ko talaga to chinek. Pinipigilan ko talaga yung sarili ko na hindi siya i-check. Oh, it looks good. So, I think ito na. Papalamigin lang natin to. Dito natin to ilalagay. It smells so good, ha? Ito siya. Ito na yung finished product ng ating brownie. Papalabasin na natin yung mga girls. Hello! Umalis kasi saglit si Mr. Hello, hello! Let's go! Come on! Come on! I-check natin yung concrete kasi nung sinabi ko na tuyo na talaga, hindi ko pa talaga siya nalalapitan ng malapitan. Pero kaninang umaga, early in the morning talaga, chinik ni Mr. kung okay lang ba kasi yun na nga, nag-worry din kami kasi di ba umulan siya, pero hindi naman malakas yung ulan. So, yeah. Yeah. Pwede na nga siyang malakaran. Yeah. Pipa, Pibi, gusto niyo ng treats? Bibigyan ko lang sila ng treats para maging masaya sila. Ito yung treats nila. Yan. Si Pipa talaga, kahit anong bigay namin ng treats sa kanya, mahilig pa din talaga siyang maglagay ng bato sa bibig niya. Let's go! Hi! Be nice to mommy. Be nice to mommy. That's it. Yan na. Si Phoebe. Nakatalikod. Ang bango ng kitchen natin dahil sa ating brownie. Hi! I'm looking forward for you talaga. Hindi pa siya masyadong malamig. Mainit pa din siya. Pero, nahahawakan na siya. Bearable na yung init ba. Pero, hindi pa talaga siya completely na malamig. I cannot wait. I cannot wait to try it. Binabantayan ko lang yung mga bata kasi yan na nga si Pipa. Kailan ba yun? 2 days ago, lumabas siya sa gate. Pumunta talaga siya sa daan para mapagitna. Hindi ko alam kung ano yung iniisip niya pero napagitna talaga siya. And sabi ni Mr. 4 times niyang ginawa yun. So, kailangan ko siyang bantayan. Itong si Pipa kasi, matigas yung ulo minsan. Si Phoebe naman, shy type si Phoebe. So, opposite yung ano nila ba, yung attitude. And masunurin tong si Phoebe. Si Phoebe lang, tumatanda na kasi, hindi niya kami naririnig. Kaya, minsan, pag tinatawag namin siya, feeling mo, hindi siya nakikinig, pero hindi niya kami naririnig talaga. Nandito na si Mr. Mr. is here.
Sabi niya, he can smell the brownie daw. Kasi sobrang bango talaga ng kitchen. I'm just running a hot water kasi ang napansin ko, dinip niya ng hot water yung knife niya. So, para siguro hindi dumikit yung brownie. I'm excited, but at the same time, I'm a bit nervous kasi obviously this is my first time to make a brownie. So, I haven't got a high hopes talaga. So, dahil magkakape kami, i-test out natin to. Yung edges niya, I can see na siya, crispy. Natatakot ako. Oh! Yeah. Tingnan niyo. I'll give you a close-up look. Yan. Yan yung hinahanap natin na medyo parang basa pa ba. Stop eating now. Come on. Come on, eat it. If she dies in 30 seconds, I know it's not safe to eat. I can tell you it's good brownie. It's very strong because it has got a dark chocolate. Is it okay? You can see me, you know. They cannot. What do you think? It needs to cool, really. No, good. Is it alright? You want more? No, I'll have some there. Sweet, it's yummy. Like, no. So, kinat ko lang siya into 9. You can have 12, but we have only 10 because the 2, John eat the 2 slices. No, I didn't eat 2 slices. Brownie! So, if you're gonna rate it, is it how much? I'll tell you when it's cool better. Okay. Why? Because it's different when it's cool. Is it? Yeah, it needs to cool. It's still warm. Yeah, it's still a bit warm. We're just excited, you see. Excited to try this. It's chewy, isn't it? Well, good. Hala, oy! Wala talagang tigil. Non-stop. It's cool now. Probably comes up there now. Yeah. Ito siya. Tastes completely different though when it's You need to try it again. what are we doing? Now that it's cooled down. That's it. Exactly how brown should be. Is it? Are you sure? Right, there you go. Mm-hmm. There's my brownie. Thank you. Thank you.